October 27, ito po yung updated therapy ni Kuya Ivy Sarap. So, guys, samahan po kami sa aming therapy ito. Po? Sabi mo ako. Saan mo makalit mo yan? Doon po yung pang blood pressure. Yung pong active notebook. Andito rin. Yan din po. Ang oriente ko ito hapon. Oh. Ang pasinamber si Kuya. Siya po mag-focus sa numbers. Personal teacher na gawa kasi kami teacher. Nakulihan ko marami ako. 5 rounds. Ganyan po tayo yung kapon? What? Ganyan po tayo yung kapon? Sunday. Kasi kuwenta ba siya? Wala naman. Sunday. Saturday. Wala nga namang Okay, isang araw wala pala kapon. Day off ka pala. naman onde. Nung nakasabado no? Kaya 300 na Oo, po. kaya. Naka 300 na siya. Yun ako kapon. Wala akong penga na. Nagpalinis ng paligid. Wala, ganda no? Nakita ko. Linis na. Very good ah. Good vibes yun, good vibes no kuya? Pati po doon sa likod. ngayon mga nakanong mo Ano pakiramdam mo na? Masaya na ako. Pati doon na kanino. Pati sa harapan doon sa may mabolo. Nakita ko po, ganda po eh. Ganda nung ano. Ano kaya no? Hindi mamaganda ng mga manis. Yung manis na maulan mo, maligay. Pero masaya nga. Walang nangangalip sa katawan mo. Yes, yun. Pero mga masungal, ay ano mo? Bless ka kay Lolo, bless. Ganda naman. Diana po. So, Diana Bless. Queen. Lalo uli ako. Oh, sige, bahala ka. Ayan yung mga laruan mo na sa supot. Nilagay ko sa supot. Oh, andito yung laruan mo anak. Nandito sa supot, oh. Yung lakianan. Eto. Yung walang sapin eh. Dito ka lang, ha? Kasi andyan si mga kepon na. Magpela ako eh. Oo. Manay madanya gawin kong malingan. Buti hindi ka pinapatulog ni Daddy. Ah, Ano mo tulog na? ang ginagawa ni Kuya mo? Nanghahilot. Ha? Magkaisa niya. Ano po? Nanilot magkaisa. Ano po? Nanilot magkaisa niya po. Ayun. Nakalimutan mo yung... Oo mo ah. Huwag mo, kalimutan mo po ah. Kalimutan mo po sa luna. Ayun, no? Diyan, no? Maganda. Tapos ang ito, no?
si bata. Ano mo bata? Oh. Dali na. Dito na na. Dito na. Natin yung dugo. Ano, well, ha? So, makita pa rin. Parang birthday yung dalawa yan, ha? Opo. Oh. Nagkatomba yan, ano? Nakita ko eh. Hindi maganda. Hindi na lang. Dalaw po yan eh. Oo. Eh, meron na mga nagsisession sila sa... Well, Babasahin na lahat. Siya lang magbabasa eh. Ano, maganda yung meron kaming verses na pinag-aaral. Oo. 120. Baba, 60 o ba? 130. Normal yung that version. Baka tayo yung ano? Kumakanta po siya. Galing, ano? Pagka meron siyang kantang nagustuhan, sumasabay siya. Pati yung, buti nga si Brando ngayon. Amen. Roma 20:30. Ang Diyos na nagbibigay na sa atin ng pag-asa ang pagkaloob na wasaan nyo ng ngalangan at kamayaman sa mananaling umang sumag na ngayon sa pag-asa sa bamo sa pamamagitan sa pamamagitan ng ngamayang kamangyarihan ng Espiritu Santo. Hebreo 10:36. Kinakailangan kayo matiis upang masunod ang inyong kalooban ng Diyos at matatanggap ng ang kanyang iminangaw. Amen. Bahala ka sa espiritu ni Kuya. Para magkapakiramdam ko. Roma 15:13. Ang Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa ang magkaloob nawa sa inyo ng kagalakan at kapayapaan sa pananalig upang sumagana kayo sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Hebreo 10:36. Kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang pipinaan. Well, titis tayo. Tsaka, no? Tsaka tayo. Yung O, maraming ka. No, get it. Lord, maraming salamat po. Ay, pinupuri ka namin, Panginoon. At tinataas namin ang aming mga sarili sa iyo sa iyong pagmamahal na tinatanggap namin ang buong puso. Sapagat nararamdaman namin, Panginoon, na kami ay lalong lumalapit sa inyong kalooban. Lalo na sa pag-aaral namin ng mga verses at saka ng pagbabasa ng Bible ay natututunan namin ang mga bagay na nanggagaling sa iyo at nagbibigay sa amin ng kaliwanagan ng isipan at kagalingan ng katawan. Panginoon, tinataas din po namin ang aming mga mahal sa buhay na wala sa hindi namin kasama ngayon, na alam namin na hindi mo pinababayaan at inililigtas ninyo sa anumang kapahamakan at sa anumang problema, pinansyal. O Lord, natutuwa po kami dahil sa kabila po ng mga naranasan namin mga suliranin, ikaw ay nagbibigay ng palatandaan na kami ay hindi mo pinapabayaan. Maraming salamat po, Panginoon, sapagkat minamahal mo kami, at hindi mo kami pinapabayaan. At sa session po na ito ng therapy niya ni Lord, ay paggabayan niyo po si Mang Tepwing sa pagtulong kay Jaime sa pagpapagaling niya at sa lubusan niyang paglakas, O Lord. Ito po ay hinihiling namin sa pamamagitan ng Panginoong Hesus
at sa kalulatian ng Diyos Ama. Amen. Amen.